on 17,540 darating at malapit ng dumating. Kaya kaibigan, umadakang siya'y salubungin. Binabati natin ang ating mga kaibigan at mga tagapakinig sa iba't ibang lugar na naaabot ng ating palatuntunan. Maraming salamat sa inyong patuloy na pagsubaybay. Ito pa rin ang Tinig ng Pag-asa, ang programang hatid sa inyo ng Adventist World Radio. Sa inyo na hindi pa nakatatanggap ng mga aklat at mga aralin sa Biblia na aming ipinamimigay, maaari pa rin po kayong makipag-ugnayan sa amin. Sumulat lamang sa Tinig ng Pag-asa, P.O. Box 401, Manila, Philippines. Tinig ng Pag-asa, P.O. Box 401, Manila, Philippines. O mag-email sa tinig@awr.org. tinig@awr.org. Maaari ka rin mag-text sa 0917-597-5673. 0917-597-5673. At sa Smart, 0920-207-7861. 0920-207-7861. At para ma-download ang mga hindi napakinggang programa, magtungo lamang sa ating website www.awr.org www.awr.org. Maaari ka rin magpadala ng mensahe sa ating Facebook page, facebook.com/awr Luzon, Philippines. Ang ating mga pag-uusapan ngayon sa buhay pamilya, kahalagahan ng pagiging tama sa oras. Sa gabay sa kalusugan, alamin kung ano ang karamdamang Parkinson's. At sa ating pag-aaral ng Biblia, ang wangis ng Diyos. Yan ang ating mga tatalakayin dito pa rin sa Tinig ng Pag-asa. Manatili kang nakikinig. Kahit anong hirap, kahit anong bigat, wala basta't para sa pamilya. Kamusta po kayo? Ito po si Brother Banag. At ang atin hong suheto ngayon ay meron pong tinatawag sa English na punctuality. Ang punctuality po ba ay mahalaga? Napakahalaga po. Kapag tayo po ay punctual o